sir. Absent? Matagal tayong nahinto sa trabaho. Kailangan nating tapusin nito. Kailangan mag-double time. Pagkatapos ngayon wala siya, pambihira naman kayo. Ang gabi ginagawa nating araw. Sige, bilisan yung trabaho. Yes, sir. Bilisan nyo raw. Nagalit si Foreman. Kuya, may matigas dito. Anong Hoy! matigas? Anong ginagawa nyo riyan? Trabaho! Tayo-tayo kayo riyan. Sir, may matigas dito, sir. Ano yun? Tingnan nyo. Ito. Ha? Ano yan? Diyos ko, ano? Mga kasama! May patay dito! Ano to? May chap-chap! Teka, tulungan nyo ako. May nakabang pa rito. Sino kayang hayop ang gumawa niyan? Tapos tali mo na rin to para ito ba nasulat mo na? Sandali. Kilala niya ba to? Opo, siya si Romel. Kayo si Mr. Romel de la Cruz? Hindi kami siguradong asawa niyo nga ito natagpuan, ano? Kasi karumaldungo lang nga sinapit ng biktima eh. Ah. Excuse me. Sir, taga-media po kami. Sir, pwede po ba kami maka-interview? Miss Ivy. Ay, hello. Sir, pwede po ba? Si Cassandra ba yun? Miss Ivy. Miss Ivy. Ha? Identified na po namin yung biktima. Ayun yung asawa. Baka gusto niyo interviewin. Oo. Sir, pwede po ba namin kayo ma-interview? Sir? Sir,